kailangan mabuo ko to. Hindi kita isasama, huwag kang mag-alala. Karamihan naman ayaw magpasama eh. Karamihan naman ayaw magpasama sa video ko. Yan. Hindi ka nag-elevator kanina? Hindi. Bakit? Hindi ko lang nalagay. Sinasabi ko nga siya kung hindi masalay. Kasi may hindi mo ba sinasabi. After yung gawin na. Magbabalibol ka na. Kahit may nararamdaman ka. Sera ka naman. Oo, kalain mo yan. Taga-dive. Taga-dive. Center. Sera. Ah. Dari Quezon City. Salamat po. Ay, pa na. Ikaw pala may ID. Thank you po. Nadali lang mo na. Parang lahat ko rin naman. Natural. Guys, naglalakad ako pa uwi. Galing ako sa pag-service sa massage sa Alabang. Hirap guys, ng mahirap. Kahit gabing-gabi. Kailangan natin maghanap ng pera at kumita ng pera. Kaya ito, yan guys, naglalakad ako. Nasa alas 12 na ng gabi. Dito pa rin ako naglalakad. Pauwi pa lang ako. Doon ako bumaba doon kasi gawa ng walang diretso ako nasakyan dito sa may Binakayan. Bumaba ako sa Mabolo. Ganito talaga ang buhay ng Pinoy. Kailangan natin maghanap buhay kahit gabing-gabi na. Kailangan natin kumayod. Ito, naglalakad ako. Pauwi. Nasa Binakayan ako guys. Ay, grabe, hirap ng buhay.